Ayun ay liligo po kami ng water pump. Yun guys, oh. Yun siya. Ayun. Kaya ngayon guys ay maglalakad kami. Kasama ko yung mga chikiting. Guys, oh. Punta natin yung pan guys, yung water pump na yun. Malapit din lang sa bahay. Bisa kayo ata ni magagpata. Yeah. Talaga yung okay. Nagdigos na tayo. Sumili naman hain. Nagakon guys, nagalingog. Nagakon guys, ano yan? Nagalingog guys. Guys, yung sabon natin yung barita. Serve! Port tight. Serve ata.
pala guys, ilapit ko siya. Yung mga kan guys, mga pamangkin ko na maliliit, na makukulit, maliliit. Egling lang oy. Ito guys, oh, nung bata kami guys, ito yung pinapakain namin sa baby namin, yung itik. Yan, marami siya guys, oh. Yan siya, ito siya, pupus, yan. Yan siya, daming pagkain guys, daming kuhol. Ganda ito sa mga pato, itik. Itik kami pero kunti lang. Ng apat na ata. Tapos ito yung kanya guys, oh. Ang itlog ng kuhol yan. Yan siya.
Lulungkot. So guys, nakauwi na kami sa bahay. Yan. Maghugas lang tayo ng paa. Ito guys, oh. Gumutubo lang ito. Gutukulay yung tawag dito. Yan. Gamot daw ito, sabi nila. Yan. Mga nandito sa bahay. Pabaw. Well. Papa na ano. Kuha po tayo ng sinilas. Ito yung kan namin guys ng saya. Ano ito? Ano kita dito? Ini teman-teman kita tay. Jing. Bisa yang gunain. Ay, jirabe. Hindi nga itikan mo. Patay man. Apay madiman. Tukan tatay be. Bisa. Kaajan. Napipitsa din muna ito be. Pagawa.